po sa inyong lahat. Sa interview na Idol Rafi kay John Regala nitong August 25, pinabulaanan ng aktor na nakatanggap siya ng kahit 5 na nakalap na donasyon ni Nadia Montenegro, Jackie Dreyfus at Astor Amoyo. Ang grupo nila Astor Amoyo at mga kasamahan sa showbiz industry ni John Regala ang nagmalasakit sa aktor para tulungan ito makapagpagamot sa sakit na liver cirrhosis. Pinabulaanan din ni Astor ang sinabi ni John na ni 5 ay wala umano siyang nakuha sa pondo na nagmula sa kanilang fundraising. Sa ad ni Astor, lahat ng accounting ng pondong nakolekta ng aming grupo mula sa mga nag-donate, including non-personalities with their respective names, at exact amount ay nakalista. Lahat ng gastusin from his hospital bills, medicines, groceries, sweldo ng caregiver, at iba pang kagamitang binili for John ay nakalista. Dagdag pa ni Astor, except sa mga donasyon na nagmula kina Senator Bong Revilla, Vic Soto at iba pa na nakadirekta sa Metrobank account ni John, at ang mga donasyon mula kay Rafi Tulfo na 100,000 pesos, kay Mayor Richard Gomez at kay Congressman Ronnie Ong na direktang tinanggap mismo ni John. Walang kontrol doon ang aming grupo. Pagpapatuloy pa ni Astor, almost 300,000 pesos ang nakalap ng aming grupo at kasama na rito ang $1,000 na padala ng ex-wife ni John na si Alma Nansalahan, which was 47,600 pesos. Bago siya lumabas ng paggamutan, nagpahabol pa si Congressman Ronnie Ong ng 20,000 pesos at 10,000 pesos naman mula kay FDCP Chairman Liza Dino. When John was confined at National Kidney and Transplant Institute, nasa pribadong room with TV and refrigerator and private toilet siya, at may sariling caregiver. Ipinadala rin ng ex-wife ni John na si Au na nakabase sa Amerika, ang dati niyang yaya na si Bem Santillan Torres para tumulong kay John at pinapadalhan din ito ni Au ng financial help. Ako rin ang gumawa ng paraan para ma-reach at makausap si Au sa Amerika and eventually persuaded her to convince her son na si Kiefer na kausapin ang kanyang amang si John. All the works na hindi alam ng marami. Kami rin ang gumawa ng paraan at nakipag-usap sa condominium management ng Iglesia ni Cristo kung saan nakatirang aktor para papasukin si Bem. Maging ang dating caregiver ni John na si Dale De Castro na 1 linggo lamang naglingkod kay John at hindi nakatagal. Pagpapatuloy pa ni Astor, after all the expenses including hospital bills, medicines, etc., may natirang 115,000 pesos which we deposited sa personal account ni John sa Metrobank at merong katibayan deposit slip and certification ng aming grupo. Our original plan was to hand the money to his second ex-wife na si Vicky Alonso, but she begged off, kaya napilitan kami na ito i-deposit sa personal account ni John. Siguro naman kung hindi rin dahil sa efforts namin, baka ni isang kusing ay wala siyang kapera-pera ngayon. He even asked his first ex-wife na si Au of $200 na ibinigay naman sa kanya. Kahit mahina siya, he goes to the bank to withdraw the money to satisfy his needs. Ang mabili ang gamot, which he depended on for years. Tanungin ninyo kung saan at paano niya nabibili yung mga gamot na hindi naman prescribed sa kanya ng doktor. Bakit din walang kaanak na kasama si John ngayon? Alam naman daw ni Astor at ng kanyang grupo na lalabas din kung ano ang katotohanan. Gawin mang kaming sinungaling lahat ni John, lalabas din ang totoo. Ang nakakatakot lamang ay kapag naubos na ang pera na hawak niya ngayon dahil sa ginawa naming pamamalimos para sa kanya tapos magmamakaawa siyang muli sa kanyang Facebook Live para kawa ng publiko. There was also a time last May na personal kami nagtawag ng financial help para sa kanya at isang actor-director na si Coco Martin sa agarang nagpadala sa kanya ng tulong. Never naming isinumbat ang aming ginawang tulong para kay John, but at this point in time, kailangan din namin manindigan at magsalita para malaman ng publiko ang totoo at hindi yung kami pa ang lumalabas na masama, considering na oras, pagod at kapal ng mukha ang ginawa namin na mamalimos para kay John. Sa totoo lang, kami pa ang nahihiya ngayon sa lahat ng tumulong at nag-donate para kay John dahil parang nabaliwala ang lahat. Binaliwala man lahat ni John ang aming efforts at tulong, nais pa rin namin paabot ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat ng nagpaabot ng tulong para sa kanya. Pati ang nagbigay ng wheelchair kay John, maraming salamat. Diyos na ang bahalang gumanti sa inyong mabubuting kalooban. Hindi kami nagsisisi sa tulong na naibigay namin kay John. Naawa lang kami sa kanya at hindi niya pinahalagahan ang mga taong nagbigay ng malasakit sa kanya.
Jan should be thankful sa kanyang benefactor, ang Iglesia ni Cristo, na patuloy siyang kinukupkup. Pero kapag sila'y napuno na rin, only God knows kung ano ang pwedeng mangyari sa kanya. Hangad namin ang matiwasay na kaisipan ni Jan at sana'y patuloy pa rin siyang makahanap ng mga taong tutulong sa kanya. Pagtatapos ni Astor. Maraming salamat po sa inyong panonood. Pag hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po at huwag pong kakalimutan pindutin ang bell button. Stay safe everyone!